Hindi, doon banda sa malalim, marami yan. Oo nga. Ha? Doon hindi na yan mabato. Ayoko nang malalim ako doon. Siguro Oo. tayo, Joy. Huwag tayo pupunta sa malalim. Hindi pa man ako marunong lumangoy. Marunong lumangoy. Ayan. Dito mo yun tayo. Kasi nakita ko man yung mga babae doon sila lumangoy. Marami, oh! Marami, oh. Wala kang plastic dala? Mas marami pa yan Ba't dati. kinakain ba yan? Oo. Yung marami pa yun. Wala, ang dami. Kaya daw Ang yan. dami, oh. Kinakain yan doon? Oo. Gamot daw yan sa ganyan. Ano, hindi pa niluluto. Ang dami Parang kaya. gamot. Kasi gamot yan ng ano yung Ay, ito talaga plastic. lamig ng tubig. No? Ato, oo, ang dami. Ay, Oo, ang dami. Tuhol man, oo. oo. Oo, ang dami kong nakukuha nito, no. What ay plastic? Marami kayong kumukuha nito, mga Pilipina. Dati kami ni Ann, ng pinsan ko. Siguro 10 kilo dala namin. Okay lang, sa baba lang. Ganyan yan din. Pwede lang kayo maglalangoy. Oo. Ano yung doon sa baba, ano na yan? Ha? Hindi na mabato. Ingat lang, no. Ano ko Alam na, ang ganda ng tubig. Ang ganda ng tubig, no. Dito ilagay sa screen ko, hindi matubig. Ayun ko muna. Kahit sa tubig, Dalhin mo na. Malamig man Joy ang tubig. Ganda nga yan. Ha? Maganda nga yan. Sobrang lamig. Wala! Maganda. Ang dami dito, oh. Pikir ang ganda. Ano, Ha? ang ganda. Yun mo, ganyan malalim na yun. Oo. Upo ka para makahawak ka sa ano. Malalim man yan, Joy, di ba? Hindi, oh. Sige nga, dyan ka nga. Oh. Ha? Ayan. Ano yan? Ano to? Ano to? Pagkaisda. Tubig lang. Yan ka sa baba. Yan. Okay na. Ha, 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 ha. Hindi man kayo marunong lumangoy. Takot man kami. Ayan. O sige, picturean mo kami. Ang lamig man, Joy. Grabing lamig. Maganda nga. Kasi lamig, lamig. Ha? Sa Instagram ka. Punta ka sa Instagram. Mag-filter ka. 197801. Hindi pala yung naka-on. Sabi ka mga. Hello. We are in the sea. Sarap na. And eating fruit salad. Yes. Hi. Oh, lamig. Lamig. Ang lamig ng tubig. Halika na dito, maligong ka rin. Ah, maganda. Kagaya nung tayo nakaligo mo. Sobrang atin ng ano. Kasi mamaya yan mapunta maglinis. At saka noon malubog Be. ang tubig. Gusto mo pumunta dito, ilagay mo yung sipi doon, no? Naka-video to, mag-ano ka, mag-picture ka lang. Bakit ayaw ng banat maligo? Lamigin ako, sigurado. Lamigin mo. Wala kang dalang jacket. Wala. Pang ganun. Daw. Malamigin ako, sigurado. Hi! Maganda. Ha?
Na, matakot na Ay, kami. takot na kami dyan, ay. Makahihilahin kami sa Baka mamaya, alon. bigla kaming papunta dyan. Hindi kayo marunong lumangoy. Malakas ang alon eh. Marunong ka lumangoy? Marunong ka, Luida? Ay, ay, ay. Tingnan mo yung ulat yan. Kasi Papidan nyo. malakas ang malakas Saan ang ka alon. doon? Malakas ang alon. Alam mo yung alon hindi lang sa isang way, pabalik. Tingnan mo, papunta Pabalik-balik. doon ang alon. Oo nga, malakas kaya ang alon. Oh. Oo. I-save mo muna, wag mong ipopost. Picture nga. Ah, Ikaw nakaswim. naka-video ka rin dyan. Naka-swimming kami, tapos may pagkain. Akala mo nasa gitna kayo ng ano. Ganda ng view, ha? I-save mo muna, be, wag mo na i-post. Saka ang linis mo ng tubig. Oo nga. Ang linis Hindi tulad talaga. noon, madumi noon. Doon kasi tayo ni Andrew, di ba? Hindi, Lu. Doon tayo banda noon. Doon, kasi yung tulay ito noon, ganyan banda sa atin. Kasi di ba noon pag magkubeta tayo, papunta pa tayo ganun. Saan? Pag ganun tayo. Naman doon banda. Kasi nandoon man sila lahat kaya. Banda doon. Parang maganda man doon. Tingnan mo ang alon. Oo, kasi ano, Joy, mabalas doon pala, Lu. doon lahat sila naliligo. Oo. Alam mo doon yata medyo Mabalas doon, kahit doon, di ba, sa labas niya mabalas doon. parang maano doon yung tingnan mo dinadala ako ng alon. Kaya nga, yung alon, Sa baba, maganda man dito kasi wala man naliligo dito. yung alon ba, pabalik pa, Kasi tayo lang. pabalik pa, Ano yung tinayin? Ha? 197801. Ba't ayaw mo maligo? Bakit? Ang ganda ng tubig. Hindi masyadong malamig. Tama lang. tingnan mo. Nandito sa atin yun. Ida. Kaya hindi tayo pwede dito sa malalim kasi Tayo na, pinilitan ako. Hindi talaga ako marunong. Ako hindi rin ako marunong. Takot ako sa tubig. Ganito ako. Yung asawa ko, kain ng kain siya. Hindi picture mo ako kumukuha ng tahong. Parang ano. ayan, nangunguha sila ng shell. Ah. Okay. Saan daw ilagay yun? Ano ba yun? Ang Ano sinulian? Di lahat nilagay ko sa mga ano, yung, alam mo yung dala natin na foil? Nabawan daw to. Sorry na naman. Hindi pa nga ako nakaliga. di ba may parating pa? Dalawa lang. Di ako nakadala ng sinilas tape. Pumunta ako dun sa kanila kanina. Ayoko naman maglakad ng init. Nalakad ko lang eh. Parang mas maganda yung ganito, Bio. Parang suso talaga. Ewan ko lang, pero hindi ako nakatry ganyan. Ganito kasi yung kinain ko sa salon. Pwede siguro din yan.
Mas ano nga yun eh. Oo. Masarap na gataan no. Oo. Ginataan nila. Yung, oh, gata, masarap din ito. Yung kasama ko, ginigisa lang niya. Pagtahong pala malalim. Ah, oo, nasa ano yun, nasa... Pumunta ka pa dito. Oh. Tingnan mo si Charlie nandito. Si Kuya nandito sa garden. Saka si Siti. Asawa niya. Takot sa ilaw. Sa init. Ang buong.